Alright, so isang maulang umaga po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tayo po ay nandirito para sa mga panibagong update. So nandirito tayo sa pwestuhan ni Kuya Romy para sa kanyang mga latag. So nakikita natin mga latag niya rito ay mga bangus dagupan. So maraming sa ating mga kababayan ang nandirito upang mamili ng mga murang presyo ng latag ng mga seafoods na mabibili, no? So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Alright, ito yung bangus ni Kuya Romy. Magkano po ang presyo, Kuya Romy? 200, Boss 200 Lando. pesos po yung per kilo ng kanyang bangus. Oh. Bangus dagupan po yan, hindi po yung bangus Bulacan. Batangas, hindi po yung bangus ng Bulacan. Yan po ay dagupan. Yes. So yan po, papakita ko si Kuya Romy. Oh. Oh, yan po ang bangus niya ngayon, no? Maganda, no? At ba't wala kayong tilapiyang Batangas? Naubos na, boss. Naubos na. Lang, oo. Sold out na nung hapon. Ngayon, bangus naman ang inyong paninda. Magkano po kilo? 200. 200 pesos po per kilo, no? Alam nyo na. Alam nyo na. 200 pesos per kilo ng bangus dagupan ni Kuya Romy. Alright. Good morning, good morning. Salamat po sa inyo lahat, mga kapista, mga followers ni Boss Lando. Patuloy po natin sa support. Huwag kakalimutan. Ayun po, salamat po Kuya. Boss Lando Explorer. Thank you pa, thank you. Hindi, dapat Hindi na, kaya naman tong ganito. Okay lang yan, gusto ko magpalamig eh. Basa nga ako. Oh. Galing ako sa Megadive. Okay Romy, thank you. 80 pesos, parehas na. Parehas na po, 80 pesos ang mga per kilo po dito ng ating saging dito sa Malabon Fish Market. O Lodi, shoutout sa iyo. Salamat. Thank you. Maulan na umaga sa ating lahat. Salamat. Alright, so update natin yung iba pang mga latagan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At hindi natin napansin si Kuya Ed na tinatawag pala tayo. Dahil nga kakwentuhan natin si Kuya Romy dito sa Malabon sa kanyang pwesto, no? So 100 pesos, 300 tumpok. Yan po yung mga hipon po natin ng mga malalaki dito sa Malabon Fish Market. Ganyan po yung mga latagan po ng mga tumpukan na inyo pong mabibili. So papasadahan natin itong mga latag nila dito, no? Na mga fresh na inyo pong mabibili mga bangus na latagan na kada piraso dito sa bayan po ng Malabon. Alright, so ito po yung presyo, no? 130, 140 presyo po ng kada piraso ng mga bangus na latag dito ni Kuya Buboy sa kanyang manugang, no? 130, 140 presyo ng kada piraso ng mga bangus. So tumpukan po natin dito ay ayan po yung latagan at may mga fresh tayo dito na bisugo, no? Bisugo, gagaong, mga salay-salay ginto kung mas mayaman ka, at dito ay meron tayo salay ginto. So shoutout sa iyo, good morning. Magkano yung mga tumpukan mo ng galunggong? 100 pesos, walang 50 pesos. Wala, puro 100 pesos yung mga tumpukan ni kalahating ina at kalahating ama. So magkano per kilo? 200 per kilo ngayon ng ating mga galunggong. Ito po yan. Ito po yung latag niya, no? At dito tayo kay Boss Warly sa maganda niya mga latag na sa ginto. Magkano presyo, Boss Warly? 220. Sa bisugo 280, kagaong 240. So yan po yung mga presyo, no? Yan po yung mga ina-update natin. 220 sa mga tuwakang at mga baby kugita 220. So yan po yung mga presyo ng latag dito ni Boss Warren ng kanya mga mabibili nyo pong seafoods na fresh po ninyo mabibili rito sa kanyang pwesto, at mga local salmon. Ayan, mga local salmon niya. Boss Marley, salamat. Shout out muli. Thank you. Alright, so 140 yung kada piraso naman ng bangus dito ni Paring Reynald. Meron din siya 150 at 180. Yan yung mga presyon po ng ating mga bangus na latag kada piraso. So maulan na umaga, no, dito sa ating mga kababayan na dumayo sa Malabon. So sitwasyon po, ganito po karami yung mga mamimili po natin. At dito
presyohan po, no? At 150 yung kada piraso naman ng mga bangus. At tumpukan po ng mga galunggong ay 50 pesos din po ito. Alright. So yan, no? Mga 50 pesos, no? 50 pesos po, no? May pangpangat ka ng mauulam dito na mabibili sa Malabon Fish Market. Alright, yan po yung latag dito. So ito yung latag naman ni nanay na mga tumpukan ng 100 pesos. 50, 100 pesos mga sapsap po natin dito at 100 pesos sa mga pusit. So sa mga nagsasabi, no, dito po ang mga latagan po dito ng mga tumpukan, wala po yung mga platito sa gitna. Wag na po kayo magtaka, no. Sinasabi po na lagi ninyo na yung ibang manonood po natin na hindi po natin nilalahat. Yung iba po mga nanonood, nagtataka sila bakit daw mataas at mababa yung bentahan dito ng mga pusit na tumpukan o ibang tumpukan ng mga isda. Yung mga tumpukan po dito, hindi po sila naglalagay po dito ng sapin sa gitna po nito. Dito yan, wala po yung sapin sa gitna. Yung mga latagan po, no, talagang tumpok na inyo pong mabibili. So sa panunuri na lang po ninyo, kayo ang bibili. At kayo ang susuri sa mabibili nyo pong isda dito po sa Malabon Fish Market, no? Wala pong platito yan na nakalagay sa gitna. Wag po natin ipares sa ibang mga lugar po na inyo nabibilhan ng mga tumpukan na meron nilalagay para umumbok at dumami yung laman ng mga tumpukan, no? So wala po yan nilalagay na mga platito sa gitna o anumang bagay diyan po sa mga tumpukan po ng isda na nabibili. Alright? So maliwanag po, no? Yan po ay mga 50 pesos tumpukan dito sa mga latagan ng galunggong. Ayan, 200 pesos po yung per kilo. At may mga alumahan din po at isdang matambaka, no? Alin po? So ganyan po yung mga presyohan na ating binablog dito sa Malabon Fish Market. At 50 pesos din po tumpukan po dito ng galunggong. Kwenta lang boss, kwenta lang oh. Kwenta lang boss eh. Ayan po ay 200 pesos per kilo. So tatawid tayo dito sa mga bentahan ng isdang bato. So ito naman yung latag ni Paring Ben, no? 100 na lang po yung isang piraso ng bangus. At mga galunggong din po natin dito. At tumpukan din po, no? Ayan, mga tumpukan. 100 pesos at 50. So yan po yung mga presyohan po dito sa mga latagan. Thank you. Pre, happy birthday. Nadali ka na naman ng isa. Happy birthday. Pre, thank you. Salamat. Alright, dito tayo sa mga latag naman ni Kuya Warren. So, ito yung mga latag ni Kuya Warren, mga bubuli, sagisi, at mga omi. Tapos, dabayhita, no? Yan ang mga isdang bato na latag ni Kuya Warren sa Malabon. Kuya Warren, magkano yung mga presyo dyan? 180, 200, 200. Ayan ang mga presyohan dito, no? Latag yan ni Kuya Warren sa Malabon Fish Market. Kuya Warren, salamat. Shout out. Thank you, thank you. Shoutout nga pala kay Tardons. Ayun, shout out kay Tardons TV. Hindi dumadayo rito eh, no? Hindi dumadayo dito si Tardons. Matagal siyang Kuya Warren, bago siya mag-upload, matagal, minsan 2 linggo. Burautan lang. Video niya lang. Oo, medyo busy siguro sa trabaho. Busy sa trabaho yun. Hindi na, busy sa trabaho yun, kaya minsan nakikita ko 1 week. Hindi ko rin alam kung ano trabaho niya eh. Nagtaka nga lang ako, ang tagal na hindi nagbablog dito, madalang na pumunta. Sumisingit na siguro sa trabaho niya para mapag-vlog. Okay, Warren, thank you. Salamat. At dito naman tayo sa mga latag
ni Boss Aris na Malabon. Ito yung mga latag niya rito, oh. Mga isdang surahan. Ito at lapu-lapu, dalagang bukid. Dalagang bukid. Ito mga bagong latag, mga lapu-lapu. Ito rin po lapu-lapong itim. Tapos mga surahan. Pogi, magkano ang surahan mo, Pogi? Magkano? 240 ngayon to? 140. Sa mga Boss Aris, dalagang bukid. 240. Ito pala 240, dalagang bukid. Lapu-lapu natin. 240 din ang presyo ng mga lapu-lapu, no? Ito pala yung 140. Masarap na inihaw. No, mga isdang surahan. Sarap ihaw nito. Ito yung mga dalagang bukid na itim, kulay brown, dalagang bigla. Mabibigla ka sa kulay brown. 160 yung per kilo, no? So, yan po yung mga 240 per kilo, tapos mga 160 yung parrot fish. Ito na mga latagan natin ngayon dito ng mga isda, no? Sa Malabon Fish Market na latag ni Boss Aris, eh. Ayan, ang mga magagandang isdang bato na latag. At yung mga surahan na masarap na pang-inihaw, ito yan. Yung isang piraso nito, may 2 kilo. Wala pa. Ayan, ang surahan na masarap na pang-inihaw, no? Sarap magtampulot ng ganitong, lalo na't maulan. Boss Aris, salamat. Thank you. Shout out. Good morning. Hello, Nanay Naimi. Good morning po. Magkano po yung bangus? 180. Wala. 4 na piraso na lang naiwan sa mga latag ni Nanay Noemi, no? Ayun nga, maulan eh. Nanay Noemi, salamat po. Shout out po muli. Ingat po sa ulan. At basala ko yun. Nag-jogging po sa Mega Dike. Hindi, sabay po sa ulan. Para di po halata. Sige po, Nanay Naimi, salamat po. Opo, 140 sa mga pagi. Yan po yung mga per kilo, no? Sa mga isdang pagi natin dito sa Malabon Fish Market. At tawid naman tayo dito sa iba pang mga latag na mga tumpok-tumpok na inyo pong mabibili, no? Ayan, no? Maulang umaga sa iyo, Kuya Nestor. Maulang umaga. Huh. Magkakape na si Kuya Nestor. Ayan, o. Eh, naubos ka na pa ng kape, oh. Ha? 90. Ilang kilo? Ayan, bentahan po ni Kuya Nestor, no? Walang pili lang, ha? Walang pili. Yan yung mga galunggong na latag niya. Tahong talaba. Ayan, shoutout sa Pogi. 130, 100 at 120 kada piraso naman ng mga latag na bangus. At ito pa yung mga iba pang latag nating ina-update dito kay Kabugris. So mga tumpukan po ng galunggong, ayan, oh, pang-prito na po yan, oh. Masarap ito, steak. Yung 50 pesos tumpok na mga galunggong. Butas lang po yung tiyan niya, pero sariwa po yan. Yung galunggong. Gusto niya, pakita ko po sa inyo kung sariwa o hindi. Ito po, sariwa po yan, oh. Ayan, oh, sariwa po yung natin galunggong. Skirto. O, diba? Sariwa po yan. Ganyan lang po yung kalalaki at masarap iprito. Yung ganyan kalalaki na mga galunggong natin. At presyo po dito ng kada piraso ng bangus ni Kabugris ay 150 isang piraso. Ayun. Maulan na maulan. Tapos meron siya 140, no? At meron din po dito balat ng baka na inyong mabibili na masarap pang balbakwa, kilawin, panghalo sa kare-kare. Yan po,
150 po ang per kilo dito sa Latagan, no? Murang-mura na po yan na inyong mabibili dito sa pwestuhan sa Malabon Fish Market. Alright, so dito naman tayo sa mga nagbebenta po ng mga gulay. So syempre sa mga presyon yan ay hindi rin po nagbabago. So medyo bumababa yung mga presyon po ng mga shout out. Ang mga presyon dito ng sibuyas, no? So nagmarket tayo dito sa Divisoria kung saan ay bagsakan po ng mga gulay. So yung mga presyon po doon ng mga murang sibuyas natin ay pumalo na po sa 75 pesos yung per kilo. Ibig sabihin, pagdating dito sa Malabon Fish Market, ay mura din po ninyo mabibili. So siguro, mga presyon ay 50 pesos naman po dito sa kada balot ng kanilang mga gulay, no? So ito yung mga gulay nila. So yan po yung mga 20 pesos. Meron po tayong mga bawang, kamatis, so mga 50 pesos din po na inyong mabibili at meron din po mga kangkong. So itong mga binabaybay po natin, ito po yung haba ng mga gulayan na bentahan po dito sa Malabon Fish Market. So may 50 pesos 20 rin po, no? At may mga 10 pesos na mga nakatali na mga gulay. Dito! Ayaw mo naman magpakita eh. Kuya, babag naman na ako. Thank you. Ano si Kuya? So yan po yung mga latagan na kada balot na pangsulit na mga presyohan na panghalo o pansahog ninyo sa inyo mga lutuing ulam na yan mabibili dito sa Malabon Fish Market. Alright, so dito tayo kay Nanay Cherry. Nanay Cherry, good morning po sa iyo. Isang mapagpalang umaga at maulan. Shoutout din mo sa anak niyo kay Gary. Shoutout. At kay Gion, shoutout at kay Gandara. So maulan ng panahon ngayon at mahirap magkasakit. Oo, lalo na ngayon magpiprito ka ng isda tapos sasama mo ngayon ng mga pakbit. Ayos na ayos talaga yan, no? Magkano po yung pakbit natin, Nay? 60 pesos po yung mga kada balot, no? 1 kilo po yan. Ayan ang mga latag po nilang mga gulay dito, no? Si Gary na po ang naghihiwa ngayon ng ng tawag dito, kalabasa, pampalinaw ng mata. Salamat sa iyo, Gary. Thank you, thank you. Lipat mo na kay Gandara. Yung isa tulog, yung anak tulog. Alright. Ayun, oh, lumalaki na siya, oh. Tulog eh. Lumalaki pag tulog. Dito kay Gandara, shout out sa iyo. Good morning. Ayun, good morning sa mga mamimili at suki nila Gandara. So nandito tayo para mag-update sa kanya mga presyo ng gulay. So magkano yung mga nakatali rito? 10 lang boss tanto. Nasa ilalim yung 20 natin kaya 10. Ayun, 10 pesos po. Meron po maramihan po dito na bentahan ng kangkong sa halagang 20 pesos. 10 pesos sa mga okra, 20 pesos sa mga bawang at iba pang mga gulay na ating pong ina-update dito. So magkano yung isang pisngi o ganito? 20 lang boss. 20 pesos na po yung ganyan isang pisngi ng kalabasa. Magkano ngayon yung carrot? Carrots, 70 ang kalahati. 140 ang per kilo. So bumababa yung mga presyo, no? Repolyo, Repolyo, 50. 50. At mga luya natin, patatas. Magkano luya? Sa luya, 40. 40, 160 per kilo. 120 ang kilo. 120 per kilo sa mga patatas natin. So yan po yung mga update natin sa mga latagan dito ni Gandara ng kanyang mga gulay sa Malabon Fish Market. At sigurado makakasulit kayo sa kanyang mga latag dito at kapag kayo ay namili. So shoutout ulit sa iyo, Gandara. Sa mga followers natin yan, boss Lando, huwag sila makakalimutan sa subscribe. Ayun, salamat ha, thank you. Boss Lando. So yun na po at na-update na natin yung kanilang mga latag ng gulay naman dito sa kahabaan ng gulayan rito, no? So maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer. So mag-iingat po tayong lahat sa ating pamimili. So hanggang dito lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.